Yan guys, nasa likod pa rin tayo mahabang pila kasi yung may mabigat na truck doon, yung may nag-attempt mag-overtake guys. Yun oh, may sumunod. Navara, tapos Fortuner, tapos Expander. Yun, nag-attempt na guys yung gili. Unahan tayo, sayang. Sayang na sayang. So guys, usually ang challenge dito sa packet ng Santa Fe is may stuck ka sa likod ng mabigat na truck. So yun ang challenge. Sabi nga nila is para sa safety na rin, di baling mabagal basta hindi mabilis. Huwag kang tumingin. Anyway guys, so zigzag oh. Then we are stuck behind this very heavy truck. Mahaba kaya medyo challenging mag-overtake. Tsaka zigzag siya, so yes, timing din pag may time. Di na baling mabagal basta hindi mabilis. Don't dare. Daddy, don't overtake the truck. We're not overtaking the truck. No matter what time. What? Padero, just a chance. No. Alanganin ka na. No overtaking at all. See that guys? Nag-uusok siya kasi paahon. Eh yung truck na nasa harap namin. Grabe ang usok naman dito. Ang usok. Susunog na yata. Hindi pa naman. So ano nangyayari dyan sa brake niya siguro or ano, I don't know. Wala ng brake yan. Baka yung makina niya. Smoky. We're gonna cook fried chicken there. Kung ako ay driver niya, itatabi ko muna. Yan, tatabi na nga niya, narinig niya. GPS signal Hindi normal yung pag-uusok niya kaya siguro titigil niya muna. Oh. Mukhang nag-aapoy ang ilalim. Lapitan. Mukhang umaapoy ang ilalim nitong truck na nasa harap namin guys. So yun, lampas na namin. Ang haba pala niya, no? So guys, medyo makapagbilis-bilis kami ng konti paakyat ng Santa Fe. Let's get it on! Zigzag. Mountain. And then we will be on the other side of this mountain. And now we are stuck behind the truck again, the heavy truck. Yun guys, papakit na kami sa main zigzag talaga. Kita nyo yung bundok doon, nasa bangin kami. I'm scared. Yes, sinabangan namin ng Di ba ka may ano dyan? No. Why do you like overtaking? no, it's not Daddy's a overtaking. bus driver. Yeah. Okay, see? Punta tayo doon sa taas na yun guys, pakita mo yun Han. Punta tayo sa taas na yun. Oh, and So yeah, dito na yung zigzag. Packet na tayo guys, dito na ang Santa Fe. Look at this view, wow! Oh yeah, the zigzag. Look at this view guys. no, Daddy. Oh, ang ganda ng bangin doon, oh, wow! Ito si truck rider. Look, day niya, Loda Mountain. Oh, cool, so cool. Oh, look at that. Ito. Oh, pababa na ulit tayo guys, pababa. Then mamaya akit ulit tayo. Oh, ito guys ang pag-deliver namin ng tinapay ha. From Rizal to Isabela, magdi-deliver kami ng mga orders ng tinapay. Alam mo naman tayo, free delivery. So, di-deliver natin mga ensaymada, garlic bread and banana bread with choco chips. Yon. Choco chips. Nagdala rin tayo ng Choco Moist Cake. Kaya mag-subscribe kayo para makita nyo yung full recipe video soon. And mag-follow kayo sa TikTok guys, Mr. Panadero. Matutuwa kayo sa mga TikTok video natin. So guys, paakyat na tayo ng sinasabi nilang small zigzag talaga, yung maliliit ang likuan talaga. Bumibitaw pa sa ano. So ayan guys, medyo mabagal tayo kasi may malaking truck doon sa dulo. Sobrang laki ng truck doon. Ayun. Ang bigat niya kaya hindi makaakyat. There, oh, go! Pupunta itong mga to. Sumunod ka na pagkasunod. Ano ba daw kasalubong ng truck? Kita eh. Sablanan ka.
Sobrang curve nito guys, so but we will try, oh no. So guys, we will try to overtake this heavy truck. Sobrang kwan po nito, sobrang No, compact sharp siya. ng ano, sobrang sharp ng ano, ng curve niya. Kaya hindi ko alam kung may kasalubong or what. Kaya hindi pwedeng mag-overtake dito. So lalayo-layo tayo ng konti. Medyo bagal natin kasi mabigat. Baka sakaling umatras to at mawala ng brake. Guys, tingnan nyo itong curve na to, oh. Grabe yung curve na yan, oh. Yan, oh guys, oh. Sobrang stiff niya, no. Huwag kang dumikit. Huwag kang dumikit. Oh. Stress ako sa pagbibidyo. Mana yung one? Na-stress na po yung ating camera girl, guys. Merong mas mabigat na truck in front of that ambulance and in front of that Montero, no, Fortuner. So merong mas mabigat doon guys sa taas. Ayun. Ay grabe, truck ng soft drinks and beer I think. Delikado yun, ha? Don't overtake! Guys, tingnan natin kung kailan natin malalampasan itong mga to. May overtake po sa shoulder guys, sa shoulder area. Lights. Yun oh. Mukhang taga rito yun ah. Meron pa sa likod, yun. Merong mataka sa likod guys. Yan yung mga area na hindi dapat dinadaanan ng kotse kasi yun yung ano eh. Ito na yung pinakamabigat na hindi malampasan kaya ng mga ambulance. Ito, so yun, walang kasalubong guys. Yun guys, bilisan natin. Woo! Yan o, ito yung pinaka-curve. Oh guys, yun, finally. Nalampasan natin yung sobrang bigat na truck. See guys, so may mga ukay-ukay na pala dito. Ito po ay nasa tuktok ng Santa Fe, itong ukay-ukay na to. So yung rock shed guys. Yung mini tunnel. Ito po ay tunnel. Ito na yung pinaka-sudden curve. At least ni-repair na nila to. Dati sobrang liit ng kalsada dito. Yun guys, harurot natin konti. Power up. So 1.5 lang ang makina natin guys ng ating Vios TRD Sportivo. Kaya medyo malakas din ang sakyatan. Salamat po, Nueva Ecija. So it means palabas na po kami ng Nueva Ecija guys. Papasok na po kami ng Nueva Vizcaya officially. Mask lang, very Mas, dali. guys, may konting checkpoint dito. Pag siguro tingnan lang mask. So guys, patayin muna natin ang camera. Sinisili po kung ilan yung laman. Oh. Officially nasa Nueva Vizcaya na po kami. Pababa na po kami ng zigzag. Nasa Santa Fe pa rin pero pababa na. Yan guys, ito na po ay Nueva Vizcaya. Pagbaba namin sa Aritao siguro or basta sa Kapatagan, pagbaba namin, mag-stop over ulit kami kasi ipapahinga muna yung brakes. Finally guys, nandito na kami sa baba. Yun, binibilisan na natin ng konti ang pag-drive kasi medyo behind of time tayo, behind sa ating schedule. Kaya medyo mabilis ang takbo natin ngayon. Doon lang kasi siguro kayo mag-stop over sa Santiago or siguro by saan ba yun mami? Yung malapit Santiago before that, Solano or Bayumbong. So guys, bibilisan na natin. Just keep on watching. So guys, nandito na po tayo sa Kapatagan mga katinapay sa Bambang ng Nueva Vizcaya. So guys, hanap na tayo ng stopover para makapag lunch tayo. Mga bata pagod na, natutulog na sila sa likod. Refresh muna tayo ng konti, tsaka pahinga ng konti ng makina ni Rosie, tsaka ng brakes of course. Mas maganda guys, advice ko sa inyo kung mag road trip kayo, magluto kayo sa bahay ng pagbaon nyo. Huwag na yung stopover sa mga kainan kasi syempre sa panahon ngayon, you'll never know. So mga katinapay, we decided to stop dito sa Bayumbong. Actually matatapos na yung Bayumbong kasi nakita ko yung sign doon
2 kilometers, Solano na. So nakakita kami ng lilim sa gilid ng kalsada. So nag-stop muna kami dito, pinagpahinga ang car, and then kakain kami ng baon. So ito yung nakita namin spot guys, sa gilid ng kalsada. Yan. Kain mo ng baon na pansit na luto ni nanay. At si mami busy para sigasuin ng mga kiddos. Ay, laka ng tubig sa sa irrigation, Oh, laka ng tubig, Oh, ang lakas ng agos. Ang lakas ng agos ng tubig doon, guys, I-zoom natin. Yun, guys, ang lalim ng tubig, Napaka-alerto at always prepared. Girl Scout. And syempre kay nanay na pinagluto kami ng baon. Thank you. So guys, kain tayo. At tatapos lang namin kumain guys ng lunch. So bibili kami ng panghimagas doon. May mga tindahan ng prutas doon. Let's go. So guys, so ang daming gulay at saka prutas. May tindang mangga dito. May tindang kamatis. And of course may tindang lakatan. Yun, panghimagas. Ang gaganda ng mga mangga guys. Kami, dati sambali. 120 isang kilo guys. Yun. Marami, sabihin mo marami. Marami ang kaganda guys. Sobrang lalaki Sabi mo ko, Bibili po kami 1 kilo guys. So yun. Hindi kami tatawad kasi sabi nga nila, huwag ka daw tatawad sa mga vendor kasi yung konting tubo nila mawawala pa dahil sa katatawad mo ng katatawad. So yun guys, bibili kami ng 1 kilo 120 pesos pero ang lalaki niya. At saka ang ganda talaga ng skin niya kung tingnan. So hopefully masarap siya. 130 sir. Sobra. 130 sobra. Ma'am, kumusta naman po yung benta niyo ng mangga? Yung hirap nga sir, walang mga pira. Wala mga pera mga tao ngayon, Mga ano? tao. Tsaka kukuntihan nag-travel ngayon, ano pa? Kukuntihan po ang biyahe. Opo, totoo. Kaya ilang taon niyo po ginagawa yung pagbibenta dito sa sidewalk? Nag-umpisa ang COVID. Nag-umpisa po yung COVID. Dati sa palengke kami. Dati po sa palengke siya, tapos ngayon ay sa sidewalk na lang kasi siyempre COVID. Pili sir. Oo. Yan po, ang gaganda po ng mangga ni ma'am. Ma'am, ano pong name mo? Ano pong pangalan niyo ma'am? Linda. Si Ma'am Linda po, si Aling Linda, masarap ang kanyang mangga. Sabi niya yun, pero di ko pa natitikman. So yun Thank guys, you, madam. maraming po salamat ma'am, Aling Linda. Opo. Yun po. Or next. Saan kayo pumunta, sir? Papunta po kami Isabela sa kanyang lugar akala niya. ko nagturon lang kayo. Oo. So taga Manila po kami, so punta po kami ng Isabela. Sige, thank So you. guys, dito po sa, ano po nga ito, Bayonggong pa po ba ito o Solano na? Bayonggong, Bonpal. Barrio Bonpal. Sa Barrio Bonpal, papuntang Bayonggong, sa bayan ng Bayonggong po. Ayun ang Bayonggong. So almost sa boundary na ng Solano at Bayonggong. So guys, tikman natin ang mangga ni Aling Linda. Maraming salamat po. Kami ng magandang mangga, we are almost back to the road para ituloy na ang aming journey papuntang Isabela, papuntang San Mateo, pero for now nasa Bayonggong pa kami, pero now almost nasa border kami ng Solano. Solano is part of Nueva Vizcaya pa rin, and then ito Bayonggong is Nueva Vizcaya. Medyo mahal yung tinda ni Aling Linda pero ang gaganda naman ng mangga. Patingin niya ako guys, ang sarap ng amoy. Sabi nga, iwasan po nating tumawad sa mga vendor kasi po, yung kanilang, kung meron din naman tayong pambili, kasi yung konting kita nila, tatawaran pa natin wala silang kikitain, di ba? So guys, yon. Ang sarap ng mangga. Not exposed, everybody do this. So by the way guys, mga katinapay, medyo nabitin po sa pagkain ng ating mga kiddos, kaya nandito kami sa Jollibee, bidaan saya. Nag-promote pa, no? Baka naman. Meron pala silang tinatawag na park and order. Max Park and Order. Park and order, manual, drive-thru. Yeah, kaya. So hindi sobrang bida ang saya, pero bida pa rin. Ayan guys, may humingi po sa bintana. And so instead of bigyan ko ng pera, bibigyan na lang natin ng ng pagkain. So ito po, sensya na po. At least kung pagkain na ibigay natin sa mga humihingi, kumakatok sa bintana, at least sure na makakain nila. Hindi rin natin sure kung saan ba nila dinadala yung pera, pero give them benefit of the doubt. So huwag natin pagdudahan sila. Pero still, mas better pa rin kung
pagkain. So guys, papasok na kami ng border ng Isabela and kung napapansin yung truck na may kargang mga cars, nalampasan namin yung kayo sa pababa ng bundok pero nga nagpahinga kami, nag-stop over para kumain ng lunch. So nalampasan na naman kami kanina and then they are in front of us again. We are stuck again behind all these trucks. But the good news is we already saw the sign of Isabela, the welcome thingy. Ito guys, makikita niyo yung welcome to Isabela. It's so smooth! OMG! Isabela is so smooth. Isabela. Guys, Biglang ba? we're in Malapit na Isabela tayo now. sa Santiago. Santiago is, I think, is the city of Isabela. We just crossed the border checkpoint and kailangan pala mag-login ng mga pasahero ng sasakyan. So yes, bababa si wifey para mag-login. Doon po, yun yung checkpoint. Yun ang checkpoint. Finally guys, nandito na kami sa Santiago. In another 20 minutes, we'll be home sa bahay nila wifey. So guys, there's coming few days I'll have a lot of vlogs which is becoming Ilocano. Kasi matagal lang kaming kasal ni Mrs. pero I didn't try to learn Ilocano, but now I will try to learn Ilocano. So I will be I'm gonna record Epic. becoming Ilocano. So when yarod, yes, mapanam, napanam. Yeah. Guys, I'm also recording a vlog. So guys, in 3, 2, 1, we'll be at home. 3, 2, 1. And guys, dito na po kami sa bahay ni Mama tsaka ni Daddy. Siyempre, dito tayo. Daddy. And guys, after almost 10 hours of driving, nag-stop over pa kami. Sana nakuha namin ng 9 hours. Na-traffic lang kami sa truck. Susunod, kaya namin na 8 hours. Huwag kalimutang mag-subscribe ha. Mga katinapay, mag-mamimili tayo ng mga bread sa mga bake shop dito.